ang pagluluto ng sinabawang baboy na may sahog na kamuting kahoy at saka tanglad o lemongrass. Pasensya na kayo kasi masyadong yung mata ko kasi mausok. Nagluluto lang po kami sa kahoy. At saka ito po yung munti naming lutuan. Ang una po natin gagawin, ang pagpapakulo ng tubig sa kaserola. Pag ito po'y kumulo na, ilalagay po natin yung baboy. Guys, linagay ko na ang baboy sa pinakuloan kong tubig sa kaserola. So, habang naghihintay tayong kumukulo siya sa likod, tara na guys, kukuha tayo ng kamuting kahoy. Okay. Ito pala guys ang aming munting taniman. May tanim akong mga kamuting kahoy. Mamimili na ako kung alin ang kukunin ng aking asawa. Masyadong matigas. Saka mabigat ito. Ayan. Kumukuha ng aking asawa. Masyado kasing matigas yan eh. Saka mahirap bunutin kasi malalaki. Kaya siya pinapabunot ko. Bigat. Ang galing mo na kaya. Wag. Yan lang ang bubunutin. Tama lang yan. Sa 1 kilong baboy. Nahirapan nga siya eh. Ayan. Nakuha niya na. Walang putol. Wow, very good. Lalaki na. Hello guys, ito na pala yung panrikado doon sa kumukulong baboy. Kasi medyo malambot na rin siya. Kailangan na nating ilagay ang sibuyas, bawang, asin at saka paminta. Tara guys, lalagay na natin. Ito na guys, ilalagay ko na ang asin, bawang, sibuyas, paminta, so okay na. Maya maya naman lalagay natin na yung kamuting kahoy. So magbabalak muna ako. Ito na pala yung kamuting kahoy na binalatan ko. Hinihiwa natin para maya-maya ilalagay na natin pag malambot na ang karne. So ngayon guys, nakikita nyo siguro ang papaya. Pan-dessert yan mamaya. So guys, ito na yung pinildang. Ilalagay na natin. Ilagay na natin ang kamuting kahoy kasi medyo malambot na ang karne. So maya lang natin tong maluto ng tanglad. Ilalagay na natin yung tanglad o lemongrass kasi lumambot yung kamuting kahoy. Saka malapit na rin siyang maluto. Sasabay na rin natin yung laurel at saka yung pork cubes. Maya pag maluluto na yan, timplahan na lang natin. Malapit na tayong kumain. Lagay na natin yung asin kasi luto na yung kamuting kahoy para timplahan na natin at saka kasama yung ginisa. Haluin na natin yung yung karne saka yung kamuting kahoy dito sa sabaw para tikman na natin kung ano na ang lasa. Ang sarap. So guys, pwede na natin tanggalin itong kaserola para ilagay na natin sa mangkok para ready na tayong kumain.
So guys, ito na, linipat na natin sa mangkok yung niluto natin na sinabawang baboy na may kasamang kamuting kahoy at saka tanglad o lemongrass. Ang bango at saka ang sarap. Sana po maibigan nyo ang aking video at sana po isubscribe nyo po sa aking YouTube channel. Sana po maibigan nyo. Maraming salamat.